galing pong sorpresa nito? Hindi ko alam sir. Sa mga sister ko siguro. Sir, hindi po natin alam. And then may message din po na pinapasabi or pinaparating po yung nagpaparating. Basahin ko na lang po tayo. To our dear Kuya, happy birthday. Naway lagi kang malakas at kumain sa tamang oras. Laging pagpalain ng ating Diyos Ama. Saka lagi kang magpahinga sa tamang oras. Huwag masyadong masipag sa bukid. Kailangan magpahinga. Andito lang kami para sa iyo. Kaming mga kapatid mo na nagmamahal at laging nakasuporta. I love you, Kuya. We miss you. Inarumikan amin niya sa naagi. Love, Vilma Onoma, Ednaline and Marilu, and from Soriano family. Ayun tay. Tay, baka may message po kayo sa nagpapa-deliver po. Hello din. Merry Christmas. Maraming salamat sa inyo mga sister. Derma at saka si Marlo at saka si pamangkin ko si Idnalyn Oriano. Maraming salamat. Ayun, baka may gustong magbigay pa po ng message. Si ma'am. Short message lang po ma'am. Happy birthday. Happy birthday, Kuya. More birthday, good health, at sana marami pang birthday na dumating sa'yo. God bless. Ayun, maraming salamat po ma'am. Yung mga anak niyo po sir, baka may gusto magbigay pa po ng mensahe. Yung misis niyo po sir, asan po sila? Pwedeng matawag si nanay? Mukhang ayaw lumabas ni nanay. Ayun sir, bali kakanta na lang po namin kayo ng happy birthday. Ma'am, pwedeng lapit na lang po sila dito para sabay-sabay po tayo sa pagkanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mabilis naman po. Mga bata, lapit lang dito. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, bali meron din po kayong cake. Wish na lang po muna bago po natin i-blow yung candle. Maraming salamat sa inyo sister sa pagbigay sa ating mga regalo at mga gift.